Ayan. So, kung mapapansin nyo, yung kanyang texture, para siyang, parang gelatin na liquid, na parang gummy, dahil yon sa tapioca starch. At iyon ang tutulong para ma-achieve natin yung texture ng melona. Isang recipe hack ang ibabahagi ko sa inyo today. Walang iba kundi ang paggawa ng melona popsicle strawberry flavor. So, meron tayo ditong 1 cup na water. Idagdag na natin ang ating strawberry flavor instant drink mix. Isang sachet. Tapos, 1/4 cup or about 28 grams na tapioca starch. Ang tapioca starch ay nabibili sa SM, hypermarket or supermarket, sa baking aid section. Haluin natin mabuti. Once na maging well combined na, i-microwave lang natin to for 1 minute and 30 seconds. 1 minute muna, tapos haluin, tapos another 30 seconds. Ayan, so ganito ang itsura niya after 1 minute and 30 seconds ng pagluluto. By the way, pwede nyo rin gawin ang pagluluto na ito using your gas stove. So, ang kailangan nyo lang ma-achieve ay yung wala nang maligasgas at maging semi-translucent siya, kagaya niyan. Haluin lang ito muna ng mabuti. To this, idagdag na natin ang ating 1/2 cup na condensed filled milk. At 1 cup na all-purpose cream. So, yung isang pack na ganito ay equivalent sa 1 cup. Ayan. So, at this point, tanggalin ko na tong spatula. Tapos, gagamitin ko na yung aking immersion blender para mas mabilis yung paghahalo. Pwede nyo rin gamitin ang inyong mga blender. So, i-transfer nyo lang ito doon. I-mix lang ito hanggang sa maging smooth. Scrape lang muna natin ang sides. So, ngayon, pwede natin siyang i-transfer sa ating popsicle molder. Unfortunately, hindi ako nakahanap nung katulad ng shape ng melona. So, dito na lang natin siya gawin. Pwede nyo rin siyang ilagay sa plastic ng candy. Actually, baka nga mas maganda pa kapag plastic ng candy, pero wala kasi akong available ngayon. Dahil, yun, parang mas malapit siya sa shape ng melona. Gamit tayo ng embudo for easier transfer. So, meron tayong konting sobra. Ita-transfer ko na lang to sa plastic ng yellow mamaya. Ngayon, lagyan na natin sila ng takip. Ayan. So, ito ay pwede na nating ilagay sa freezer hanggang sa tumigas. Ayan, ito na ang ating tumigas na melona popsicle strawberry flavor. 3 na lang ang natira. May kumain na. So, habang pinapatigas ko. Ayan. So, ito ay nilagay ko lang sa gripo ng 30 seconds. Tapos, pwede na siyang tanggalin. Ayan. Tikman na natin. Harap. Kalasa niya yung melona. Tapos yung texture na din. Yung matigas na parang may pagka-gelatin, na may pagka-gummy na texture dahil yun dun sa tapioca starch. So, kung meron po kayong mga tanong, just leave a comment below. Huwag niyo rin po kalimutan na i-like and share ang recipe video na ito para magawa din to ng inyong mga friends na mahilig sa mga Korean food. Tapos, mag-subscribe din po kayo sa channel na ito at i-turn on ang notification bell para hindi po kayo mahuli sa mga pinaka-latest na recipe videos. I-follow nyo rin po ako sa aking Facebook and Instagram at Fully Freely Leslie. Sa uulitin po. Bye!